Oh, what's up mga kaulo? Nandito na naman po ang inyong vlogger of the day, Upaw. Gumawa ng isang challenge na tinawag nilang unboxing challenge. Ako ay on the way sa aming mailbox upang kunin ko ang aking Apple Card. So, actually, dapat nung mga last 3 days ko pa siya nakuha. Pero dahil nga ako ay nasa Pilipinas, kaya ngayon ko pa lang siya makuha. What's up mga kaulon? At ngayon ay nakuha ko na ang FedEx card na naglalaman ng aking credit card. Ngayon nga ay akin ang nakuha ang FedEx na ito yung Apple Card ko po guys, nakuha ko na siya at dahil ngayon po ay sobrang excited na talaga ako at wala na akong time mag-unbox sa bahay dahil super busy ng aking schedule ay dito ko na lang siya i-unbox sa sasakyan. So umpisahan natin. Una is nakalagay FedEx, nakalagay ang aking pangalan, nakalagay lahat ng aking information dito at bubuksan natin siya para dito. Ito daw ang pagbukas. Yan. God. After nun ay pagbukas mo ng envelope ay meron pang isang envelope at nakalagay dito kung paano buksan. So gagawin natin siya ay bubuksan natin siya ng kagaya ng pagbukas dito. So ayan, buksan natin ang pagganto. Yan, may kita nyo naman sarado pa talaga. Yan, tanggalan natin. Pag binuksan mo siya ay oh my God. Nakikita nyo ba? Really, nigga? Oh my God, guys. So, ito na siya. Nakikita ko na siya. Ang aking Apple Card. Oh my God. Napakaganda. O, sige, tingnan nyo, guys. Yan ang itsura ng Apple Card sa loob. Yan, napaka-colorful niya. Napakaganda ng color, napaka-classic, napakaganda ng pagkakakulay niya. So ayun na. Napakaganda po ng kanilang product na Apple Card na ni-release dahil napaka-easy po niya to use. Una ay yung Apple Pay and sumunod naman yung Apple Card. Kaya to all the iPhone users out there, pwede po kayong mag-apply using your phone. Just click the wallet app on your iOS device and then after that, may kita nyo po dun yung mga add card. May plus sign po sa taas. Dun nyo po may kita yung start your application. So, in applying for Apple Card, it will only take you for like 2 to 3 minutes to apply. And then, to know if you were approved, it will take 4 to 6 for today's video, guys. And sana po ay nagustuhan nyo. Don't forget to like and click the notification bell below. And for more videos and updates, just subscribe on my channel, guys. So, thank you and God bless you all.